ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiserang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sa pagpapatuloy ng The Broken Marriage Vow sa ospital, habang tulala itong si Dr. Jill ay bigla namang papasok sa kanyang opisina ang kanyang kaibigan na si Dr. Sandy. Wika nito, nakasalubong nga daw ba niya itong si Lexi sapagkat kagagaling lamang daw nito sa kanyang klinika. Kwento ni Sandy, nagpunta nga raw ito doon upang makakuha ng ilang dokumento na maaari niyang magamit patungo sa Amerika. Tanong tuloy ni Dr. Jill, Amerika? Magpapa-abort ba siya doon? Sagot naman ni Sandy ay oo. Dahil dito ay bigla namang naging balisa si Dr. Jill sapagkat tila hindi siya pabor sa kanyang narinig. Wika ni Dr. Sandy, parang wala nga raw plano itong si Lexi na aminin ang katotohanan sa kanyang mga magulang, ganoon nga rin daw kay David. Nagalit si Dr. Jill nang malaman niya na ipapa-abort ni Lexi ang kanyang anak. Sinabi nito sa kanyang kaibigan na dapat nga raw ay binanggit nito sa kanya na good choice din naman daw ang adoption. Ngunit ayon kay Sandy, matigas nga raw ang ulo nito kung ano nga raw ang kanyang nasa sa isip ay gagawin niya. Naiiyak na sinabi ni Dr. Jill na pasyente nga rin daw ito ni Dr. Sandy at mas may tiwala nga raw ito sa kanya. Nararapat lamang na kumbinsihin niya nga ito at sabihin na hindi nga raw tama ang kanyang gagawin. Malaking kasalanan nga raw ito, wika niya. Sagot naman ni Sandy, kaya nga raw sa Amerika ito gagawin ni Lexi para nga daw maging legal. Wala na nga raw silang kasalanan doon. Mas mabuti na nga lang daw yun sapagkat kung naroroon nga raw ang bata, siguradong hindi nga raw maghihiwalay si Lexi at si David. Pero ayon naman kay doktora, doktor nga raw sila at naroroon sila para bumuhay at hindi para pumatay. Pag-uwi ni doktora sa kanilang tahanan ay hindi niya mapigilan na mapahugulgol at mapaiyak. Hindi niya matanggap kung bakit ginagawa ito sa kanya ng kanyang asawa. At dahil magkatapat lamang sila ng tahanan ng kanyang kaibigan na si Carol, lingid sa kanyang kaalaman na nakikita na pala siya ng mga oras na ito. Malungkot, umiiyak. Naalala ni doktora ang sinabi ni Sandy na mas mabuti na nga raw na wala doon ang kanilang anak sapagkat kung sakaling mangyari man ito ay baka lalong hindi nga raw sila magkahiwalay ni David. Ganoon nga rin ang sinabi ni Diane na madali lamang daw makapag-move on. Ngunit ang tanging katanungan lamang ay kung mahal pa nga raw ba niya ito. Sa kabilang dako, dahil napansin ni Carol na tila malungkot ang kanyang kaibigan, kaya naman naisipan nito na tawagan ang isa nilang barkada na si Dr. Sandy. Tanong niya dito, may problema nga raw ba itong si Dr. Jill sapagkat nung nakaraan nga raw na binati niya ito ay halos hindi nga raw siya nito pinansin at parang napaka-cold. Hindi raw kaya alam na niya? Palusot naman ni Dr. Sandy, hindi nga raw sila nakakapag-usap ni Jill lately. Baka daw marami lamang itong iniisip. Sa ngayon nga raw kasi ay napakadaming problema sa school at sa kanilang ospital. Naniwala naman itong si Carol sa kanyang sinabi. Matapos ang kanyang pakikipag-usap ay tinanong na nga siya ng kanyang kasambahay kung nais na nga raw ba nitong kumain sapagkat alas 10 na ng gabi, iinitin niya nga raw ang kanilang pagkain. Ngunit ayon naman kay Carol, mamaya na lamang daw sapagkat sabay na nga lang daw silang kakain ng kanyang asawa na si Charlie. Ilang segundo pa lamang ang nakalilipas ay bigla nang dumating itong si Charlie. Tanong niya sa kanyang mister, bakit ngayon lamang daw ito umuwi? Akala daw ba niya'y alas 8 ito darating sa kanilang tahanan? Sagot ng kanyang asawa, nagkayayaan lamang daw kasi sila ng kanilang kliyente na mag-inuman. Pagtataka naman ni Carol, bakit nga raw ito merong lipstick sa kanyang kwelyo? Sagot naman ni Charlie, babae nga raw kasi ang kanilang kliyente. Baka daw nasagi lamang ito nang ito'y nagbeso sa kanya. Tanong niya sa kanyang misis, kumain na nga raw ba siya? Sagot ni Carol ay oo, at ang mga pagkain na kahanda sa mesa ay para na lamang daw sa kanya. Pero wika nito, busog na nga raw siya at maigi pang ipaligpit na lamang ito at matulog na sila. Sa inyong palagay, posible rin kayang biktima ng pambababae itong si Carol? Kung ganoon paman, bakit hindi niya inamin ang katotohanan kay Dr. Jill? Gayong pareho lamang pala sila ng pinagdadaanan. Posible kayang natatakot lamang siya na iwanan siya ng kanyang asawa sapagkat wala siyang ibang pinagkakakitaan hindi tulad ni Dr. Jill? O baka naman nagbubulag-bulagan lamang ito dahil sa labis niyang pagmamahal? Dito na nga po nagtatapos ang ating part 2. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa part 3. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless us all. Samantala,
Nais po namin magpasalamat sa lahat ng mga tumatangkilik at sumusuporta dito sa ating channel, Tuking TV. Dahil po dito ay nais naming mamahagi ng kaunting sorpresa. Habang kayo ay nakikinig sa ating teleserye updates, ay maaari ka pang makatanggap ng ilang papremyo. Congratulations po sa inyo! Nangunguna po sa ating listahan si Miss Rosemary Ofalia, Anton Antonio, Kishra Nams, Munshin Lasia, Jovita Villegas, Joanne Lagradilla, Cynthia De Villa, Norwin Gamerot, Josh Ko, Sisi Gina, at si Sad Sponge. Isend nyo lamang po ang inyong buong pangalan at ang inyong channel sa cellphone number na nakalagay sa screen. Isang paalala lamang po sapagkat kailangan nyong sundin ang instructions na kanyang sasabihin dahil kung hindi nyo po ito magagawa ng tama ay hindi nyo po makukuha ang inyong prizes. Ang last day po sa pag-claim ng ating premyo ay sa araw ng Lunes, February 7, 2022. Maraming salamat po sa inyong pakikinig and God bless us all.